welcome back to my channel. Today we are going to unbox the BOYA because the last time I bought mistake. I was scrolling on grocery. I wanted to buy something, but I bought BOYA mistakenly in online, so I have to accept that na nabili ko siya. So I bought in this one. I bought last week, I think. Yeah, last week. So like after a week, I receive it. Here's the guy. Here is it. Bulo-bulo na talaga ako. So nakabili ako ng BOYA kasi iwan ko ba't ko nalagay yun sa sa cart. Hindi ko pa naman siya hindi ko pa siya plan na bilhin kasi I have to check pa the reviews. So nganay, so I have to accept. Yun na. Ito na yun, guys. So let's open it. Yan. Binili ko siya to sa hindi to hindi to sponsor. Binili ko siya sa Lazada kasi halos bumibili ako sa Lazada kasi may marami kasing mura, pero mura lang din. So wait lang, guys. Open na natin to, ha. Let's open it. Chot na matitim. Kasi yung pangalan ko makita dyan. Here we go, guys. Yung nabili ko nito sa Lazada kasi sa Singapore Singapore price. So siya, nasa $34, I think. So ganun. Hala, ba't siya open? Open siya. Oo. Bakit siya open? Sinit nila to. Open talaga siya. Ganyan, no? Hindi siya masyadong nakasara. Look at this. Siguro inopen nila to, no? Ayan, oh. Sira pa yung dito. Tingnan nyo naman. Naka-open na siya, eh. Bakit? Sinig siguro. Tapos yung tupi pa nung diyaan. Diba, minsan kasi ganyan talaga yun. Diba sa Japan, yung Japan talaga natin. Mga career. Hindi mo talaga makikitaan ng ganito. Ito na yun, guys. This is BOYA Universal Cardio Microphone. Kasi parang wala pa akong hindi ako mahilig sa mga ganito. So kasi kailangan ko pang hanapin yung review, magandang review para makabili ako. So ayun, hindi ko alam kung nabili ko na pala siya, nalagay ko na pala sa cart hanggang sa nagbabayad na ako. Sabi ko, bakit parang mahal? Hindi ko din chinek. Yung pagkabayad ko na, sabi, chinek ko, hala, nalagay ko na pala to. Diyos ko. Nalagay ko pala siya. Ito na siya. Let's check the features. Features is compatible with smartphones, tablets, DSLR. Oh my god, yung palubat na yung laptop ko. Wait lang, guys. Sorry for it. Okay. Let's for a while, guys. Okay. So DSLR cameras, consumer camcorders, audio recorders, etc. etc. So compact and lightweight, directional mic, rug, metal construction, no battery required.
professional furry, windshield included. Sa polar pattern, specifications, polar pattern, cardio, I don't know. Hindi ko alam ng mga ganito eh. Response, okay, need to wait 86 grams. Hindi siya sabi ko kahapon kasi siya na-receive, so, sabi ko lang, kung ito pala niya, hindi ko siya na-open ha, hindi ko pa siya na-open. Hala, late pa lang na, tapos parang, hindi siya mabigat, lightweight lang. Sabi ko, bukas ko na lang ito i-open. So, ayun na guys. Okay. Tagal-tagal ko i-open, no? Ayan na siya. Look at this, guys. Ano to? Parang sa earring, no? Ay! Pwede siya pang pang blush on. Ito yung siya eh. Ang cute-cute naman dito. Mayroon instruction, so babasahin ko na lang yan dyan. Tapos, ano to? My God, hindi ko alam eh. Titingin ko pa sa reviews. Yung kung paano gamitin. Hayan siya. Kasi, baka mamali-mali tayo. Meron siyang lagyanan. I see. Ang cute niya. May lagyanan siya. Yan, guys. May lagyanan siya. So, first, I have to put in this one. Kasi mamaya na yung parang, buhok ng pusa. Buhok ng pusa. Ano to? Tignan natin, mamaya na yan. Tapos magre-review ako nito. Kahapon, tinignan ko kasi yung review, maganda siya. Maganda, yun. Ayan na siya guys, ganyan mo lang siya. Easy lang siya, kasi merong lagyanan, kaya maganda. Here's the BOYA. BOYA, ang pangalan niya is BOYA BY-MM1. So, next, I am going to try this later kasi para matingnan natin kung totoo ba talaga yung nakita ko kahapon na review. So, wait lang. Tingnan ko muna kung paano siya ano pala siya eh. Ganun lang po siya pagkalagay. I see. Ganun lang pagkalagay, guys. First, let's basahin natin ito. English naman to. Hindi naman to mahirap basahin kasi English. Ayan. Ito na yan. First, guys, let's try first this one. Here, first in my tablet. This is my tablet. Let's try here. Ayan! Wow! Ito matete. Kasi I have to put pa this one. Let's put this one in here. Ay! Ito pala yung pwede pala to. You can remove this one eh. Ora, pwede siya i-remove yan eh. You can remove. Ora tingnan niyo po. Look at this. Ayan! Pwede siya i-remove pero parang ang cute meron to. So let's try first to put the stand. This is stand, no? Correct me if I'm wrong. Is it stand? Is it the stand? Parang tigas nito, guys. Oh my God. No? So, finally, guys, nalagay ko na siya. Ginanon ko lang siya. Tiis. And then, let's put this one. And then, let's put it back. Put it back. Isuot muna natin yung kanyang buhok. Cute niya, guys. Look at this, guys. Ang cute niya. Ang cute. This is cute. Look at this. Nag-struggle ako na ilagay. So,
Ganun na pala pagkalagay. So, ita-try ko to mamaya. Pag mag-live ako. Try ko siya. Para kung maganda ba siya talaga. So, thank you guys. Arigato. See you mata ne. Arigato. See you on the next vlog. Bye.